pagpaumanhin niyo po niyo ah uh, akin pong uh, tinututulan ang naging pasya na macontempt si Pastor Kibuloy with uh, all due respect ma'am. Ruling holding Apollo Kibuloy in contempt. So I recognize uh, Senator Robin Hood. Sen Robin. Maraming maraming salamat po, uh, ginang tagapangulo. A'udhu billahi minasyaitanu rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, rabillah alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. isang magandang umaga po, po sa inyong lahat. Lalong-lalo -lalo na po sa ating ginang na Tagapangulo pangulo Uh, ipagpaumanhin niyo po ninyo ah uh, Aking pong uh, tinututulan ang naging pasya na ma si Pastor Kibuloy. With uh, all due respect, ma'am. Well noted po ng Chair ang uh, objection uh, ni Sen. Robbins sa ruling ng Chair holding uh, Pastor Kibuloy uh, in contempt. Meron naman po tayong gabay mula sa ating... Uh, rules, uh, Section 18, ito po yung uh, Rules of Procedure Governing Inquiries in Aid of Legislation. So, yung Section 18 po tungkol sa contempt, nakalagay po doon, a majority of all the members of the committee may, however, reverse or modify the aforesaid order of contempt within seven days. So, well noted. Sukran, Sen. Robin. Uh, maraming salamat po, ginang tagapangulo. At uh, gusto ko lamang pong malaman ng mga panauhin natin at ng uh, mga sumusubaybay po sa mga ganap na ito. Ang akin pong uh, mga kadahilanan para humingi ng uh, una ng pagpapakumbaba at uh, ang karapatan ng pag-object ang hindi pagsang-ayon. na uh, napag-usapan po namin ito ng mahal na senadora na aking pong ginagalang sinasaluduhan, at palagi ang nagpupugay sa kanyang mga ipinaglalaban uh, ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo uh, mahal na ginang tagapangulo sa pagtanggap po uh, ng aking uh, objection maraming salamat po at sa uh, pitong araw po may pitong araw po ang majority ilan of the members of the committee majority, uh, uh, po, na uh, uh, gawing formal itong Uh, pag-object sa ruling ng chair holding pastor kiboloy in contempt pag sinabi po gilang ginang tagapangulo ito po ba yung member natin Apo, sila tama po uh, sen robin ito po yung majority of the members of the okay. committee on women Ilang uh, iyon pong members lang po no malinaw po no hindi po kasama yung mga leaders dito pang bali anim pa po ang nakalagay po sa Section 18, Contempt, ay a majority of all the members of the committee. Ma, Okay po. Maraming salamat po ulit. Maraming salamat po. po. Afwan Sen Robin. So, Ms. Renita, na online pa po kayo? Yes po. Okay. Salamat, Ms. Renita, at sa paghintay din uh, po ninyo sa amin. So... Pagpatuloy ko lamang po yung mga tanong ko sa inyo batay sa inyong video testimony. Ah uh, okay. nung una, yung yung tanong ko po tungkol sa mga uh, KPO o OFW nyo na hindi nakakaramit sa pamilya nila dahil kinukuha ni uh, Kiboloy uh, yung mga epekto nito sa mga pamilya pati po sa mga pamilya na hindi naman miyembro ng KOJC, tama po ba 'yon? Opo, ma'am, uh, 'yun po nag 'pag nag-worker ka po, um, tapos yung family mo is non-member, it really reflects nya yung relationship talaga eh, nasisira po kasi yung inaasahan na nagtatrabaho dito na And dapat Mrs. magpadala, mm -mm. 'yun po eh hindi na po nakakapagpadala. So mangyari po eh hindi nagkakaroon po ng difference yung mga relationships between the family but to us parang hindi namin po yun inaano na uh, it's a big deal kasi spiritually yun ang turo sa amin ni pastor na your real family is not your biological it's your kingdom family that you really have to focus on kasi later on you will be uh, uh, rewarded as a faithful daughter of the father So, yun po yung nagiging uh, sinasabuhay namin because I really believe every words of pastor. Uh, until then, mm -hmm. nagising kami. Yeah, po. And then, sabi nyo rin po sa testimony ninyo, ang modus nila ay naghahalap sila ng mga fake employer. Uh, ah. Para kunyari ay employed yung mga miyembro ng KOJC sa mga fake pala na employer na yon. Sa pagkaalam nyo po, at sinabi nyo na nga rin, at sa pagkaalam ko rin, napaka-stricto sa Singapore. So, paano po nila nalulusutan yan? ah uh, ano po, ang, ang sinasabi ko po, most nalalaman ko is yung mga full-time workers. Mm -hmm. Kasi yung full-time workers po, uh, nakatira po sila talaga sa workers' house. So, for them to be stay here legally, like in one term for good for two years, kailangan po nilang maghanap ng uh, to present as a uh, as an employer kasi ang terms po is two years. So for them na makahanap niyan is uh, nag, mahanap sila ng mga tao na willing na to, to gamitin yung mga name nila to stand as an employer pero sila po yung nagbabayad doon sa employer. In, in, oh, sila po yung nagbabayad doon sa employer kasi po, gagamitin yung pangalan nila to become an employer. So, legal po yung pag i nila. But then, hindi po sila nakatira doon sa mga bahay ng employer. Kasi po, doon po sila nakatira sa workers' house. Sama-sama po sila doon. Kasi they have to work every day until night time. So, nangyayari lang po pag may... Uh, pag may parang aware sila na may may magche-checking, may magre-raid yung mga authority mga ganyan. Mm -hmm. Um they're aware unto that. So parang hiwa-hiwalay sila yung iba uh, pupunta sa ibang uh, members' house para hindi sila mauhuli na sama-sama sila sa isang ano, sa isang bahay which is illegal. Pero may ilang tao po na nakapangalan doon na legal. Uh, okay. alam ko isang tao na na kunyari siya yung uh, uh hired helper doon siya yung nakatira doon sa bahay na yun and then yung pong employer niya po na nakapangalan din po is one of the administrator po rin ng kingdom it's really this just, just this strategy po talaga nila na to stay here legally to make it legal At Uh, alam ko rin po na sa Singapore, permanent residents lang at citizens lang ang pwedeng magkaroon ng domestic workers. Tapos kung may paglabag sila sa employment laws ng Singapore, limbawa, uh, nalaman na nage nag ng domestic worker pero di naman nagtatrabaho talaga sa poder nila yung domestic Pare. worker. Tulad nung dinedescribe nyo, Miss Renita, maaring hmm. makansela yung kanilang sariling Permit. permanent residency status. Opo. So, okay. matutumbok nyo kaya yung pangalan, yung pangalan ng mga tumata yung fake employer, pati na din yung mga nagpapatakbo ng ganitong scam? Kasi lumalabas na scam po siya. Opo. Ang hindi ko po ma... ma, ma, ma eh, lahat sa inyo ma'am kasi hindi ko po alam yung mga employers kasi secret po yon nila eh okay. yung mga employers na, na binabayaran nila pero ang alam ko lang po na tumatayo na employer dito kunyari is uh, yung pangalan po ni ni uh, ni Lida Lizada. Siya po yung employer na tumatayo. Ang kanya pong helper, uh, worker din po ay si Amor Rivas. Yung po yung ano, yung po yung pagkakaalam ko na uh, okay. helper kunyari niya. But all of them were just workers of the mm -hmm. kingdom. So, okay. yun po yun. Okay. Maraming salamat uh, Miss Renita. May if follow up question namin sa ating mga official dito halimbawa sa Dole at sa DMW, yung ganitong mga usapin pati nga po yung naitanong ko sa inyo kani-kanina bago kami nag-suspend no yung sa sa susunod na hearing dun sa Anti-Money Laundering Council. Pero sa ngayon uh, Miss Renita, thank you. Uh, thank you for your testimony. Uh, maraming salamat sa katapangan mo uh, ako po'y talagang, uh, well, nahahabag sa testimony nyo kasi uh, batid ko yung sakripisyon nyo at uh, paghihirap no, bilang mga OFWs natin. Araw-gabi, kumakayod, makapundar lang para sa simpleng bahay sa Pilipinas, mawawala pa tulad sa sitwasyon ninyo na hindi na kayo makapagbayad ng mortgage. Nagaalaga yung, yung mga OFW natin, nagaalaga ng anak ng iba, at absent sa birthdays ng sariling anak para may magandang bukas ang mga pamilya. So tapos kung kung tama nga yung inyong sinasabi at uh, ang chair po ay naniniwala sa inyong testimonya, kinukuha ito ni Apollo Kibuloy bilang pambayad sa private jet, pambayad sa malalaking mansion, pambayad sa sa luho. So talagang isang hindi katanggap-tanggap na sitwasyon po talaga. So sa ngayon maraming salamat po sa inyo, uh, Miss Renita. Sana po makastay on ko in, in, kayo in case may dumating pa ako mga kasamang senador na maaring magtanong po uh, sa inyo. Thank you very maraming much. Maraming salamat din po, ma'am. wala pong